Alright, so may ire-repair pala tayong sasakyan ngayon. Ito ay yung Toyota Yaris. Bali ayaw to mag-start and wala siyang as in redondo. So ito yung mga pwede nating i-troubleshoot or i-check para malaman kung anong sira. So bali ito, testing natin start yung sasakyan para makita nyo. So ayan o, di ba walang redondo or kahit anong sounds na pwede nating pagbasihan ng sira. So una kong chinek tong linya netong nanggagaling sa ating ignition switch. So once na ini-start mo doon, magkakaroon yan ng positive. Wala. Yun, so di ba napansin nyo walang positive na lumabas dyan? So ibig sabihin wirings ang sira nito at hindi yung starter. For example naman, may lumabas na positive doon sa socket na yon and meron ding live wire. Doon ibababa natin yung kanyang starter. So next naman nating i-check itong mga linya ng kanyang relay. So yan, yung ST meaning yan starter. So yan, merong live wire. Yung ilalim ng live wire, yun yung papunta ng ating starter. Yan. And yung sa taas naman na dalawa, yun yung magti-trigger sa ating relay. So yan yung negative yan. Ito, negative yan. Lipat natin sa positive yung tester. Yan, tama. Yung kabila naman yan, yung tapat niya, yun yung manggagaling sa ating ignition switch or yung sa susian. Yan. Siyang starter. Sige nga sir, isa pa. So, ayan, i-check ulit natin siya. Dapat once na ni-start mo yan sa susian, may positive na lalabas. Start. Ops. Sige. Ops. So, ayun, di ba walang positive na lumalabas? Ibig sabihin lang yan, either putol yung linya galing sa susian or yung susian mismo ang may sira. So, yun ang next nating i-troubleshoot or i-check. So, for example naman, may positive na lumabas dyan sa tinetester natin. Ang kanyang sira ay relay. Kasi dapat pumipitik din yung relay once na ini-start mo. So, if ever lang na may positive doon, pwede natin pagdudahan yung relay. Eh, yung sa kanya kasi walang positive na lumalabas. So, pwedeng buo pa yung kanyang relay. So, yan, fast forward na ulit. Yan, tinanggal na natin yung kanyang cover and i-check na natin kung buo tong kanyang susian. So, ayan, napansin nyo, di ba may lumalabas na positive dyan? So, ibig sabihin yan, putol yung linya na papunta dito. Yung tinitester natin kanina. Yung tapat nung ground. Yung ito. Yan, yung putol na linya. Bale, ayan, naglinya tayo magmula dun sa susian niya papunta dyan sa connection ng kanyang relay. Sa pag-test naman pala dyan sa ignition switch, hanapin nyo yung linya nung sa ignition switch. As in, sa ilalim lang nung susian, dun yung mga socket niya. So, dun yung matitest. Isa-isahin nyo yung socket dun. Huwag nyo siyang i-disconnect. So, dapat naka-connect siya dun sa susian mismo. Para mahanap nyo yung linya nung sa starter. Yan. So, habang finifix natin tong nilinya ko, yun yung mga pwede nating i-check kapag as in walang redondo yung ating sasakyan. Unang-una dun yung yung socket na nasa starter, yun agad para mabilis kayo mag-troubleshoot. Pag may kuryente doon, ibig sabihin starter. Pero i-check nyo pa rin pala yung live wire. Dapat may live wire din yun. Kasi kahit may lumalabas doon na positive, pero kung wala namang live wire, hindi talaga iikot yung ating starter. So, yun yung dalawang i-check nyo. Live wire and then yung socket. After naman nun, next nyo yung sa starter relay. Ang na-encounter ko pa lang naman sa starter relay na sira, yung natitrigger pa din siya. So, kapag in-start mo, may tick pa rin na sound pero mahina lang. Yun nga lang, wala nang lumalabas na kuryente. Pero natitrigger yung relay. Ibig sabihin, may sira na yung contact point nun sa loob.
So, yun lang. Yung na-encounter ko na sira sa relay. So, kung buo naman yung relay, ang next yung titignan, yung connection. Yun parang ginawa natin kanina. So, kahit na makita mo yung starter relay na yung bilog yung design or yung square or yung rectangle, pare-parehas lang ang connection nun. May live wire, may positive na manggagaling sa ignition switch or yung sa susian, and may body ground. So, yun yung tatlo lang na magpapatrigger ng ating relay. So, bale May yan, lalabas testing na natin yung nilinya natin magmula sa kanyang susian. On nyo muna. Naka-on yan? On nyo muna. Sige. Start. Off. Start. Sige. Off nyo muna. Lagay ko yung relay. Yan, nakita nyo naman may lumalabas ng positive doon nang gagaling sa kanyang susian. So, ilalagay na rin natin tong kanyang relay. So, if ever man na hindi pa rin mag-start to, ibig sabihin may sira yung kanyang relay. Pero once na nag-start to, okay na. Sige, start nyo sir. Ay, saglit. Tapos tingin ko naman dito. Sige, start. Sige. Bitaw, start. Bitaw. Oh. Sige, start. Patay. Start. On nyo muna sir, on. Naka-on? Start. Alright, so yun, napastart na natin siya. So all goods na ulit yung kanilang sasakyan mga man.